At mga kasambahay, dito po tayo ngayon sa Kaligtasan at Kalusugan. And would like to welcome you dahil ang ating panauhin, ang ating resource person this time ay walang iba kundi si Engineer Nelson Ramirez. As I mentioned, it's about sea safety. Engineer, welcome once again. Yes, Ann. Maganda na pag-usapan natin ito. Itong bagay na ito dahil sa itong tinatawag nating installments at Yung nakalipas na June 25. June 25, commemoration yan ng sinking of the MV Princess of the Stars kung saan mahigit 800 ang namatay. Okay, Engineer. O doon sa Sibuyan Island ng Romblon. Mentioning about that, yung commemoration nung tungkol doon sa paglubog ng barko na yan na marami rin pong mga namatay. Very quickly, mayroon na bang justice na nakuha yung mga kababayan natin dyan? Yan nga ang napakalungkot na pangyayari sapagkat kagaya ng mga victims and the family of the victims of the Invidonia Pass, na nagkaroon ng collision with the MT Victor, which happened more than 25 years ago. Hanggang ngayon, wala pa rin nakuhang hustisya. Kagaya rin ng mga namatay at mga survivors sa Invidonia Marlin, MV Princess of the Orient. Lahat ng yan ay Lahat ng mga yan ay hindi talaga nila nakuha ang kanilang hustisya. So, kawawa naman talaga. Doon sa mga victims, ang gagawin lang nila, you grieve. But other than that, no more. Is it correct to say that, Engineer? Magdadalamhati ka lang. But after that, yung justice na hinihingi mo ay wala. So, yan ang pag-uusapan natin, Engineer, ngayong hapon. Paano ba maiiwasan itong mga disaster sa karagatan? Unang-unaan, kasi gusto ko lang ipaliwanag sa publiko, na bakit palaging lumulubog ang mga barko dito sa Pilipinas. Uy, but in fairness, nung panahon ni Administrator, the OIC Administrator Conte, mukhang nagigpit siya doon. Sinisuspindipan niya yung mga barko. Walang disaster sa karagatan. Sa loob ng 3 buwan, nagsuspindi siya ng 187 ka mga barko. Walang disaster yun. Walang disaster nangyari. Now, napakasakit talaga kasi sa ilang libo na ang mga namatay na tinagurian na nga tayong capital of the maritime disaster in the world, ang nangyayari ay hanggang sa ngayon tuloy-tuloy pa rin ang mga trahedya. Ito lang masasabi ko, a ship will not sink because a ship is not designed to sink. It will only sink when it's lost. It will lose its stability. Yan ang nangyayari. Engineer, sandali lang. Ang ship ay hindi magsisink dahil ang ship ay hindi designed para mag-sink. Para lumubog. Para lumubog. Maglulubog lang ito kung it will lose its stability. First time in my ears. Yeah. Kagaya ng may nakasulat dito sa librong ito, Sea Disaster in the Philippines. Sinulat niya rito yung tungkol sa Princess of the Orient. Na sinabi niya, it is mind-boggling as to why MV Princess of the Orient sank amidst storm signal number 1 when there were so many small ships around that area with less than 500 tons, but successfully rescued the survivors of MV Princess of the Orient. Okay. Now, for me, it is not mind-boggling why that very big ship, a ship of 13,800 tons, sank, while the small ships were able to survive. Okay. Those small ships retained its stability. Okay. So, naalala ko lang, Engineer, kagaya lately, yung nangyari dun sa MV Mount Carmel, if I'm not mistaken, the sea was calm, but many people are wondering, bakit ito lumubog? And then, parang nagde-jive ito dun sa sinasabi mo na ang barko ay hindi nakadisenyo para lumubog. Ito ay nakadisenyo para lulubog lang ito kung ito ay nawala sa stability. So, human error na dito, Engineer. Yeah. Nagtataga nga lang ako, kasi nang unang mabasa ko at nang unang makita ko yung pahayag ng kapitan ng barkong yun, yung MV Lady of Mount Carmel, sinabi niya na naputol yung isang lashing na nylon rope, na nylon rope, at yung isang truck o isang bus ay napunta sa isang gilid. Yan, tama yan. Pero sasabihin niya sa akin na nagkaroon ng isang vortex na parang ipo-ipo sa dagat at kaya, huwag naman masyado yung mga kwentong yan dahil
walang survivor na pasahero na nagkwento na may Okay. merong vortex doon sa lugar. Walang vortex po sa lugar na yun. Hindi totoo. Okay. Mahirap paniwalaan, Okay. paniwalaan yung kwentong yan. Engineer, para sa kabatiran ng ating mga nakikinig ngayong hapon ay very quickly po sa ating mga mananakay ng barko, sa ating mga kababayan na walang ibang means of transportation. Alam ko may epekto ito sa kanila. Ano ang mga dapat tandaan kapag ikaw ay sumasakay ng barko? Ako, napakarami, pero ako nga lang mismo ay sa tagal kong pagmamarino, 20 taon ako namamarino. Sumasakay ako ng barko dito rin sa Inter-Island. Ngunit isang beses, sumakay ako na kasama ang anak ko, kasama pati na apo ko, lahat kami. Sabi ko, mauubos ang lahi namin, ayaw ko na sumakay. Kasi 30 minutes after our departure from the port of Dumaguete, nag-kunk out yung makina, tumigil yung makina. Tumigil yung makina, tapos malakas ang alon. Kaya hindi na matitimunan yung barko. O papihit-pihit na lang yung barko. So, ibig sabihin, nagdahil ito sa human error. Walang proper maintenance ang barko. Okay. So, yan ang... Pero, doon sa ating mga kababayan, lagi ninyo pong tatandaan na ang pagsakay sa barko, gaya ng sinabi ni Engineer, ang barko ay hindi nakadesenyo para lumubog, lulubog lamang ito nang dahil sa mga human Pagkakawala ng stability ng barko. Okay. Nawala yung stability ng barko, kaya ganun sinasabi ko sa iyo, dahil may mga kargamento. May mga So, kargamento. meaning that is human factor na already. Yeah. Yes. May mga kargamento, ngunit hindi maganda ang pagka-secure nila sa mga kargamento. So, kahit dwinding alon man lang, natatama sa barko. Pag tagilid ng barko, kasama yung kargamento, pag napunta yan doon sa isang side lahat ang mga kargamentong yun, that is the end of the So, story. that's human That error. is the end of the story. Okay. It is negligence. Okay. Human error, mga kasambahay. That's number one. Anyway, sa pagbabalik naman natin, ating pag-uusapan ng tungkol sa mga programs and directions for a progressive maritime industry. Makakasama natin ang mismong newly installed administrator ng Maritime Industry Authority, Dr. Max Mejia Jr. Adik kaayon ng United Filipino Seafarers ang ipagtanggol ang karapatan ng mga marinong Pilipino. Itaas ang antas ng edukasyon, itaas ang integridad ng ating mga pagsusulit sa Professional Regulation Commission, masugpo ang mga anomalya dito sa industriya, matulungan natin ang ating mga marino na nabibiktima sa mga illegal recruiters, at matulungan din natin ang mga pasahero sa mga naglalayag na barko na kung saan karamihan sa kanila hindi pa nagkaroon ng katarungan. Magandang hapon muli sa lahat ng ating mga kasambahay. Dito po tayo ngayon sa ating serbisyo publiko sa segment na Tinig ng Marino. Engineer, magandang hapon. Yeah, magandang hapon sa iyo, Ann, at magandang hapon naman sa ating guest. This afternoon, how are you? Sa lahat naman nakikinig nako at nanonood, maganda ang mapag-uusapan namin dito. And we're very lucky dahil yung mismong administrator, mga kasambahay, the newly installed administrator ng Maritime Industry Authority, none other than Dr. Max Mejia Jr. is with us. Sir, magandang hapon po sa iyo. Magandang hapon po, Ann, and magandang hapon, Nestor. Bata pa pala kayo, sir. Isip bata lang po. Ayan. How young? 48. 48. Ayan. Ang kaso lang, kung tinan mo parang 25 lang kasi Mas matanda. baby face. Yan, mas matanda pa yung yung FD ko at saka yung cameraman namin. Anyway, sir, you are the newly installed administrator ng Marina. Let's talk about the programs and directions ng tanggapan na ito. Well, ang number one mandate ko is to help or contribute to the ongoing efforts para i-complete po natin yung ating compliance with STCW. So that pagdating ng October, wala po tayong rason na hindi pumasa sa audit ng EMSA. Okay, so basically that's your focus this time. Opo, yan po. Okay. Engineer, maraming nabigla. I don't know if you will agree with me because, maraming nabigla. Yung, if I'm not mistaken, yung buong industriya ng Maritime. Doon sa appointment ni Administrator Mejia, sabi nila, ito yung pangalan niya, parang hindi masyadong, Hindi narinig. For one reason,
nandoon siya sa malayong lugar. Oo, nagtuturo ka pala noon, administrator, sa isang, anong universidad yun? Sa World World Maritime Maritime University. University. Sa Malmö, Sweden. Oo, okay. Eh, ngayon po, nandito ka. May itanong natin ito dahil ito yung gustong malaman ng ating mga mandaragat. Yung banta ng European Union, malapit na po ito, October na po, di ba alam natin. Just give us the update on the final preparation po nitong EMSA audit on October because we understand na kapag ito hindi tayo naging preparado dito, abay yung accreditation natin mawawala and that would mean displacement of about 80,000 seafarers and billions of dollars sa revenue natin. Tama po yan, Ann. Kaya nga katulad ng sinabi ko, itong pinakaunang at inata sa akin ng ating kalihim, si Secretary Abaya. Sabi niya, Marina has been working hard on this. 10 ng ating mga kasamang ibang ahensya. Pero yan ang bigyan mo ng pansin. Kung ano may tutulong mo, ibigay mo iyong lahat. So, nasan po tayo ngayon as far as the efforts para i-comply ang ating obligations under the STCW Convention. We can look at it sa tatlong major points na tinitingnan ng EMSA. One is yung tinatawag na perceived conflict of interest. Yan in-address na po natin yan. Yung ating mga evaluators from a pool of 75, binawasan na po natin yan ng lahat ng mga may potential, maski na potential lang for conflict of interest sa numerong 25. So sa ngayon po, ang pool natin ay 25 independent evaluators on call. May katulong silang 10 evaluators din dito sa Marina. So that's point number 1. Yung pong isang susunod na punto ay yung ating NQSS. Sabi nila, National Quality Standard System. Okay. Ngayon, napakaganda sabi nila at nasa papel. Pero parang nasa papel lang. Gusto namin makita yung isang sistema na gumagana. Okay. So, ngayong July po, uumpisa na nating testingin yung sistema na yan. Ang gusto makita ng EMSA, pagdating nila ng October, isang sistema na hindi lang sa papel, kung hindi tinesting na, i-apply natin yan sa as many schools as possible. We might concentrate on mga 20-25 schools in the beginning para maipakita natin sa October sa EMSA na ito na, ginamit na namin system and nakikita nyo naman sa sistema na nawi-weed out po natin na etsapuera natin yung mga hindi qualified na eskwela or sa lahat ng mga eskwela, meron tayong findings kung anong pwede nilang improve, anong kailangan nila improve, etc. Okay. Pero administrator, ang problema kasi dito, no, kasi nag-announce ng CHED na may mga eskwelahan na ayaw nilang i-recognize. Pero patuloy pa rin, wala pa rin pagbabago. Yun ang I think you're referring doon to ako nahihirapan Yeah, yung sa mga eskwelahan, especially in Mindanao, di ba? Yung may mga ganong klaseng mga schools. Anyway, even in Metro Manila, mayroon din, engineer. Yeah. Okay. So, kayo po talaga nakafocus doon. Well, nakafocus ako doon sa overall efforts natin. Pero kung tinatanong nyo tungkol dito sa issue ng mga ng closure ng CHED, we are in dialogue with CHED tungkol po dito. Unfortunately, I cannot give you any more details than that, no? Pero yun po ang CHED naman po ay talagang kumukonsulta sa amin ngayon na pag-usapan natin na mabuti ito. Just to get an assurance na po, Administrator, dahil October na ito, few months from now, October na, kumbaga sa percentage, ano yung nakikita niyong porsyento na, etong European Union, definitely, alisin niyo na sa isip ninyo na hindi tayo papasa tayo dyan. Sabihin ko na ngayon na papasa tayo. Oh, very good. That's a good news, ha? That's the good news. Actually, last April, no, I went to the province at that time when they were here. Kaya, iniisip ko na, kaya ko nang pumunta doon sa probinsya, relax na ako kasi akala ko, hindi na tayo sasabit.
sumabi tayo. Well, dito sa Marina, walang problema. Kasi nung unang pumunta sila dito, kinabukasan, hindi na nila tinuloy yung kanilang inspection because Marina was studying their lessons. Eh, yung iba doon, back subject. Okay, so big sabihin, it's nice to hear from the newly installed administrator na itong pinangangambahan natin, definitely hindi natin ito ma-experience. Sa tulong at arawan ng Diyos. Well, sa tulong at awa ng Diyos. Pero hindi po tayo dapat huminto sa pangangamba. Bakit po? Ang sinasabi ko po papasa tayo. Wala tayong choice kundi pumasa. Okay. Yan ang gagawin natin. Pilipino tayo, kaya natin yan. Pero, ganun pa man, sinasabi ko October. June pa lang ngayon. Ang dami pa nating dapat gawin. So, Magdo-double time kayo. double time tayo. Ika nga, hindi pa tayo pwede mag-relax. Alam natin yung goal, mararating natin, pero red alert pa po tayo ngayon. Okay, so few months from now, yun ang ating aabangan. Pero maganda ang balita na hindi natin ito sasapitin. Okay, aside from the problem of EMSA administrator, ang problema natin na dapat din pagtuunan itong mga tungkol doon sa maritime disasters. If I'm not mistaken, marami kami mga interview na ginawa with the former OIC administrator na nag-send sila ng strong signal doon sa mga may-ari ng mga barko na you have to shape up, otherwise, di ba, may mga suspensions doon sa mga barko nila dahil may mga paglabag. Dito po ba sa administrasyon ninyo, ganito rin ang gagawin nyo? Because lately, mayroon tayong mga maritime disasters. Itutuloy nyo ba yung mga programs na patungkol dito nung nakaraang administrador or you have your own plan? Most definitely, tutuloy po natin yan. Kasi katulad ng sabi ko, ang consideration po natin ngayon, ang focus natin ay EMSA. Okay? Pero EMSA is only, the most immediately urgent issue. Pagtapos ng EMSA, there are many other urgent issues. And ito na sa akin, pinaka-urgent pagkatapos ng EMSA. Dahil, bakit kamo? Sa EMSA, pinangangambahan natin yung employment ng ating 80,000 seafarers. Which malaking issue po yan dahil maraming pamilya ang maapektuhan yan. Pero pagkatapos po niyan, kailangan tuntunan natin talaga yung safety ng ating riding public. Dahil hindi na po natin pwedeng kalimutan natin mga kababayan na nagde-depend sa maritime transport para from point A to point B, para makarating sila sa paruroonan Do you nila. consider talaga yung pag-suspend ng mga barko? Kung halimbawa, hindi sila tumutupad doon sa mga policy. Do you consider that? Most definitely. In fact, as a result nitong paglubog po ng Our Lady of Carmel, dalawang barko po ang sinuspend natin. You also suspend Oh, yes. right now. Okay. Sa mismong medallion shipping. Kasi Administrator Mejia, pardon me kung tama ba ito yung sinasabi ko. Pero ganito ang naobserbahan ko. When Princess of the Orient sank, I was with the former administrator of Vic Suazo when the team of Marina inspectors inspected all the Sulpicio vessels berthed in Cebu. And when I saw the first and second vessel, sabi ko, hindi ko na kailangang titingnan pa lahat. And then true enough, nung tinignan namin kung ano ang deficiency ng isang barko, yun din ang deficiency sa lahat ng barko ng Sulpicio Lines. And ito nakakaasar kasi minsan binabulat din ako ng pagdating ko doon, tinanong ko sa kanila, saan yung mga lashing gears ninyo? Pinakitaan ako ng lashing gear. Anong klaseng lashing gear ito? Sabi ko, saan ito ikakabit? Sir, ikakabit namin ito sa mga container. Ikabit nyo sa container. Tapos, pagkabot ninyo sa container, paano yan mapipigilan? Ikakabit namin, sir, sa pad-ay. Saan ang pad-ay dito? Wala ka makita ang pad-ay. Kaya nga, sir, bibili kami ng welding machine. Para ilagay namin dito. Mag-welding kami ng pad-ay. Sa loob ng 10 taon na bumabiyahe ang barkong ito sa Pilipinas, ngayon lang kayo bibili ng welding machine para maglagay ng pad-ay. Madrimiya naman. These are the problems na Administrator. And recently, when we made a documentary on one vessel alone, makita mong nakita mo yung gaano kadaming deficiencies. And ito, nandoon yung Coast Guard.
nandoon yung Coast Guard, ikot-ikot, ikot-ikot sa barko. Kaya masasabi ko, ano ang ginawa mo sa loob ng 1 taon, 2 taon, na paikot-ikot ka sa barkong ito, pabalik-balik ka sa barkong ito, at yung nakita namin sa loob ng ilang minuto kami na nandoon, Na hindi mo nila nakita. Okay. Hindi I mo think it's a nakita. very valid observation. Very valid po, Okay. po. And very disturbing. Ano? Yes, very disturbing. Kayo po Naaawa ko dun sa Coast Guard na yun. Siguro, bibigyan ko ng salamin, baka siguro malabo ng mata. hindi siya makatingin. Malabo ng mata. Okay, we will pause for a break. Magbabalik pa rin po ang tinig ng Marino sa serbisyo publiko. Muli tayong nagbabalik sa ating programang Serbisyo Publiko, Tinig ng Marino. Okay, hindi na pinag-uusapan pa rin natin yung tungkol dun sa mga dapat gawin dahil ngayong mga panahon ay panahon ng bagyo. At lately, mayroon po tayong mga maritime disasters. May ilang lumubog na. Now, may binabanggit dito sa administrator na mayroon silang mga ginagawang mga paraan, mga hakbang para masolusyonan ito. Administrator, maaari po bang malaman namin sa inyo na sa mga darating na araw, mayroon po talaga kayong mga gagawin pang mga mababagsik na hakbang upang tugunan, tuldukan itong problema ito? Opo. Nag-ano na po tayo, nag-utos na po tayo ng isang malakas na directive na kailangan ay mag-conduct tayo ngayon ng unannounced, random, targeted inspections. Very good. Hindi po ako po yung nabahala, nakita ko yung talaga, yung segment na pinakita, yung firefighting systems nila. I mean, wala ako doon, So, ayokong husgahan yung barko dahil wala ako doon. Pero sa nakita ko, mukhang apparent na walang functioning firefighting equipment, life-saving appliances, at yung cargo storage nila ay pawardi-wardi. Okay. Hindi kayo manginginig? Mag-impose ng penalty? Hindi po. Kapag sabi ko sa ating mga kawani ng Marina, major deficiency, kailangan ihinto ang barko. Dahil kapag merong major deficiency, ibig sabihin, yung kanyang passenger ship safety certificate, hindi na valid. Kasi valid po yan for 1 year, Pero within that period of time, 365 days, meron tayong cause or reason documented, makita natin na hindi na pala totoo yung nire-represent nitong papel na ito, kailangan i-suspend po ang barko. Okay, you're supposed to ask this question, pero ako na lang, engineer. Mayroon kasing nabasa dun sa pahayagan na pag-isipan na ba ng Marina na maaring tanggalan ng prangkisa o ito na tawag na Certificate of Public Convenience po ang medallion transport. Magandang balita ito kung totoo ito dahil mababawasan yung mga substandard na naglalayag dito sa ating bansa. Engineer, I understand na kayo mismo nagre-recommend na dapat wag mo nang pahintulutan na maglayag yung barko para at least, anong ibig sabihin? Huwag mo nang maglayag yung sasagutin ko barko. lang muna. Ang akin, kasi bukod sa yung barkong yun, Our Lady of Mount Carmel, meron pang maraming barko itong medallion shipping. At kasi ang akin lang, gawa sa lahat na nakikita ko, para naging kultura na itong mga substandard ships. So, paano naman natin na magagawa yung inspection kung nandoon dyan sa dagat? Normally, nandyan talaga sa puerto. So, kailangan na ma-inspection muna and then, pending the result of the investigation, hindi sila pwedeng maglayag. Okay lang. Supposed to be like that. Well, ito pong ito pong sagot natin dyan. I understand itong basically ang question po dyan whether or not to use yung tinatawag nating fleet suspension, correct? Yes. Hinto lahat. Okay. Ang sa akin po namang pag-iisip, inisip ko itong situation na ito maari pong magandang talaga yan, i-apply. And hindi ko naman sinasabi na hindi natin i-apply yan, Pwede nating i-apply po yan. Pero pag-aralan po natin ng mabuti. For example, meron po tayong alam na shipping company, hindi natin sabihin kung ano pangalan, na talagang nakita mo na sa history niya. Walang pagbabago. Correct? Okay. Ang sa akin po,
ang ship owners, ang shipping company, ayoko naman pong, as marine administrator, no, ayoko naman po silang bansagan talaga lahat na walang kakayahan. So, tingnan natin po ang medallion. Wala naman pong history na masamang management safe management ng barko. Ngayon, ang atin pong pangangalagaan ay yung safety ng ating mga pasahero. So, nangyari po yung paglulubog ng Biyernes, Sabado nag-i-inspect na po yung mga marina inspectors. And in the case of medallion, short routes lang po yan sila eh. Yeah. So talagang hindi mo pwedeng sabihin na, next week pa na yan babalik. Today, kung gusto ko siya inspectionin, hintay ko lang siya, ilang oras, nandiyan na siya. Yeah, nandiyan na. And nagawa po ng mga marina inspectors natin yan. And yun na nga po, dalawa po ang nakita natin na may major deficiencies. So atin po silang suspended. Hanggang ngayon, suspended pa sila. So pareho po ang epekto eh. Pero ito sa akin, bigyan natin siya ng konting benefit of the doubt dahil sa history niya, there's nothing to tell me na ika nga, bad boy siya. Wala siya, Okay. Pero obviously, ito na, part of history na ito eh. Tingnan natin yung niya, record niya. So, as far as yung pag-withdraw po natin ng prangkisa sa medallion. Ayun, hindi ko sinasabi yung withdrawal of the franchise kaagad, no? Suspension lang. Suspension lang muna habang kasing kasi mahirap yung tatanggalan mo ng franchise. Correct. Hindi, ito dahil naitanong lang ni Ann. No? Pero hindi, ay dadagdagan po yung sinabi ni Engineer Nelson. Kasi naman, ang aking interest, tingnan natin kung saan sa mga barko nila ang hindi compliant, suspend natin. Protektahan natin ang publiko. On the other hand, ito po mga kababayan natin, na kawawa naman na may stranded sa Albay, gusto pumunta na Masbate, kung alam naman nating ayos yung barko na siservisyo doon, ba't hindi natin palalayagin? Bakit kamo? Yung kababayan nating kawawa, sabihin mo ba, mag-aeroplano na lang po kayo, papunta Masbate. Wala namang airport ng Masbate, That's good Albay. news sa mga kababayan natin sa Albay. Yeah. Sige. Number 2, sabihin natin may airport. Mahal naman po kung lumipad. Okay. Number 3, ano pa mangyayari sa mga taga-Albay natin? They will become desperate. Pupunta na sila sa mga bankero. Di mas lalong unsafe. Kung alam natin safe itong roro to, paservisyo na po natin yung tao natin. Ngayon, yung tinatawag nating prangkisa nga, is another issue. So, meron naman po tayong hearing sa 26 June kung saan mapapakinggan po natin yung side ng lahat ng concerned kung meron bang reason talaga na isuspinde yung prangkisa, i-withdraw yung prangkisa, or whatever penalties or sanctions na kailangan nating Pero hindi po tayo, hindi po natin lulubayan sila. Kailangan, ang shipping company is allowed to do business. Dapat padaliin po natin yung pagpasok nila sa business. But, on the other hand, kung hindi sila mag-comply sa safety standards, pwede mong i-withdraw yung Engineer, may tanong ko lang, how many days mayroon ba kayong timetable when to finish the inspection? Tapos na po ang inspection natin sa medallion. Okay. What You about mean, the rests? Matagal yan. Mayroon po ba timetable? wala po akong binigyan na Kasi timetable. panahon ng tagbagyo ngayon, Correct. baka mamaya yung maglalayag ay yung pala hindi na siya dapat maglayag. Yes. Paano at hindi siya na-inspect? Yes. Baka, Hindi, ang atin pong sinabi, immediate, Okay. Immediate. Pero how long this will last, hindi po natin alam. Pero definitely, siguro ilang linggo po yan. And then, pagkatapos nun, maaaring mag-conduct po tayo ng another targeted inspection. Ang akin pong pakay, is to try, hindi ko naman magagaranti po I want to try and change the culture of the ship owner. Napakarami po nating ship owner ang responsible. I would naging kultura na yan. Yes. Hindi, ang gusto kong sabihin I would like to think na most ship owners are responsible. They are responsible. Bakit po? Sinasabi nga po natin if you think safety is expensive, try an accident. Okay. We want to stay in business so we want to keep it safe. Correct. Yan ang mga responsible ship owner po natin. On the other hand, meron tayong nakikita po mga ship owner na less than responsible, i-change po natin yung culture nila. Meaning to say, sige, tingnan natin ang performance niyo.
Pagka hindi magandang performance, there will be consequences. Okay. Engineer? Merong isang ship owner na sabi ng kapitan, nasa dry dock yung barko eh. Amo, ipa-repair natin itong bow thruster kasi sira. Mabuti, nandito tayo sa dry dock. Sabi ng owner, sino mo babayad? Ako, ikaw. Kumpanya amo. Bakit kumpanya ang magbabayad? Ikaw ang naghingi ng ipa-repair ito. Okay, fine. Ganon ang awkward pag-iisip. doon. Okay. Ganon ang pag-iisip nung may-ari ng barkong yun. Ha? So, awkward. Anyway, engineer, doon sa ating mga kababayan na nanonood ngayong hapon, dito po sa ating pinag-uusapan, kung yung mga programs and directions for a progressive maritime industry, kasama namin sa mga pinag-uusapan itong tungkol po sa disasters, maritime disaster. Para sa kabatiran ng ating nanonood ulit, bilang bagong installed na administrator, ano po ang maaasahan namin sa inyo? Go ahead, please. Masahan po ninyo na gagawin ko ang lahat sa abot ng aking kapangyarihan at kaalaman na i-change po ang kultura ng shipping dito sa ating bansa. Na yan talaga ang mahirap. Yan talaga napakahirap. Gawa ng yung kulturang yan. Parang nandyan na palagi. At ang kultura din ng ating Coast Guard na nagbabantay sana dyan, dapat mabago na rin. Okay. Kasi kaninang umaga lang, may mensahe akong natanggap na sabi, ay sir, mukhang sikat ka Engineer Ramirez ang barko dito. Confidential information lang po. Magandang ipasilip yung statement and asset and liability ni CPO Carlos Cuevillas. Last year, the other year, 300,000 lang ang kanyang SLN. Biruin mo ngayong taong ito, 3 million na yung asset niya. Okay. Yung amo daw niya, si Marvin Lim, si Captain Marvin Lim. So ito mga ganitong klaseng mga sumbong, kasama ito sa mga pagtutuunan niyo ng pansin. And as you mentioned already, na ang focus nyo, asahan nyo, nababaguhin nyo yung Itatry po nating baguhin. I cannot guarantee results. yes. At kailangan nyo ng tulong. Definitely, opo. Hindi lang po kayo, kundi kailangan nyo ng tulong. Nandyan ang Masters and Mates Association of the Philippines na talagang tumutulong. Ngayon, actually, marami sila dito na tumutulong dito sa Marina. At we would like to have an appointment with you. I will introduce you with the Board of Directors of the United Filipino Seafarers. And yung mga responsible ship owners na gusto makipagkita kung paano namin matutulungan ang Marina. Kasi hindi alam ng iba kung ano kabigat ang responsibilidad ng Marina ngayon. Nandiyan yung EMSA, nandito itong maritime disaster. Maliit lang na bagay yan. Paano pa yung tinatawag natin na expansion of our registry, yung domestic shipping natin, paano natin ma-improve? So, ibig sabihin- Napakarami po. Okay. So, Engineer, thank you for that. And would like to ask you again your final statement, Administrator. Iko-continue ko lang po yung sinabi ko nung unang message natin na kailangan baguhin ang kultura, hindi lang po ng ship owner. Kultura ng Marina, kultura ng Coast Guard, kultura ng ating publiko. Ang publiko po natin kailangan matuto na mag-demand ng tamang serbisyo. So bukas po ang pinto ng administrator niyo sa Marina for any ideas. Kung meron po kayong mga ikinabala, mga katulad ng mga sumbong, titingnan po natin yan. Lahat naman po kailangan bigyan natin ng due process. Pero I take it seriously yung mga ganyang klase. Thank you so much, Administrator Junior. Maraming salamat po. Thank you. Engineer, thank you so much. Your message sa ating mga nanonood dito sa Tinig ng Marino. Go ahead. Asahan ninyo na magipagtulungan ang United Filipino Seafarers kay Administrator Mejia sa kanyang mga balak na gagawin sa mga susunod na araw. Okay, we invite you again sa lahat ng ating mga nanonood na every Wednesday, panoorin niyo po ang serbisyo publiko, ang Tinig ng Marino, and of course, ang ating mga safety tips sa kaligtasan at kalusugan. And I'd like to take this opportunity na batiin si Engineer Quinones sa ating EP, Ma'am She. Thank you so much. At sa mga staff and crew na ating kaagapay, maraming salamat. Sa mga taga-Marina, maraming salamat po sa inyong lahat at magandang hapon. Engineer, thank you. Captain Quinones. Captain Quinones, thank you so Captain much. Quinones. Maraming salamat.
Magandang hapon muli sa lahat ng ating mga kasambahay. Welcome once again dito po sa Serbisyo Publiko. At kasama pa rin natin ang ating regular co-hosts, Engineer Nelson Ramirez. How are you? Magandang hapon po. Yes, magandang hapon sa iyo, Ann. Magandang hapon naman sa lahat ng ating mga viewers. Okay, ngayong hapon mga kasambahay, ito ang mga antabayanan nyo dito sa kabuuan ng programang Serbisyo Publiko. Sa ating kaligtasan at kalusugan, pag-uusapan natin ang tungkol sa sea safety. At ano naman ang pag-uusapan natin, Engineer sa Tinig ng Marino? Pag-uusapan natin yung direction and programs of a progressive maritime industry. Wow, maganda yan. Kasi may newly installed na... Marina Administrator Ayun. na talagang magaling ito dahil bukod na galing siya sa Philippine Coast Guard, ay siya ay nagtuturo sa mga nagpakadalubhasa doon sa World Maritime University sa Malmo, Sweden. Okay, so lahat ng yan ay sa kabuuan po ng Serbisyo Publiko.